Gusto mo bang lagyan ng sound effects ang inyong mga video pero hindi mo alam kung saan kukuha? Maaaring alam mo naman, usually sa YouTube, pero kailangan mo pang i-research o isa-isahin para ma-download. Tapos kapag nilagay mo sa video mo, hindi mo alam ang pangalan or description ng effects na iyong idina-download. Ang sound effects ay isa sa mga dahilan kung bakit panaurin ka ng mga viewers. Katulad ng effects na to. Lahat ng mga yan ay libre ko siyang na-download. At halos lahat ng mga content creator ay dito nag-download ng libre. At kung hindi mo alam kung paano mag-download ng mga sound effect na libre, panoorin mo tong tutorial na to. Maraming salamat po. Unang-una guys, click mo po yung Google Chrome. Tapos search natin myinstance.com. Ayan. Search lang natin. Ayan po yung website guys na myinstance.com. Lahat na po dyan guys na mga effects na kailangan natin, pwede nating i-download na libre. Yes guys, libre po ito lahat. Okay? Ayan. Subukan natin guys. Itong pinakauna, Vine Boom Sound. Ayan po. Yung lato-lato. Ayan guys. Ito, Anime Wow. Wow. Ito, Meme Final. Ayan guys, ang dami mong pwedeng gawin na download dito. Okay? Ayan. Lahat ng kailangan mong effects guys, halos nandito na po lahat. Ayan, ang dami po niyan. Sobrang dami niyan guys. Okay? Ayan, mamili na lang kayo dyan. Okay, mag-experiment kayo dyan. Anong bagay na effects na gusto mo. Pwede ka ring mag-search guys. Okay? Pindutin mo lang po yung search button dito sa kanan. Tapos let's say hanapin mo sad. Okay? Tapos search mo lang. Lalabas lahat ng sad dyan. Okay? Ayan, sad violin. Ayan, lahat po yan guys. Sad trombone. Ayan, pwede ka rin guys na mamili ng kategory. Okay? Pindutin mo lang po yung tatlong lines dito sa left side guys. Ayan, pindutin mo yan. Meron nakalagay dyan, trending, Hall of Fame, categories, other, upload. Okay? Try natin yung trending guys. Okay? Ayan, pag pinindot mo yan guys, lahat ng mga trending effects ngayon, nandyan po. Okay, ayan. Mamili ka lang dyan guys kung ano yung pwede mong i-download. Okay, lahat po yan ay libre. Ngayon, paano po i-download? Okay, let's say yung Vine Boom Sound, yung pinakauna. Pindutin mo lang po yung word na Vine Boom Sound guys. Ayan, once na pindot mo na yan, sa ilalim, piliin mo lang po yung download MP3. Okay, ayan, click mo lang yun guys. And then, ayan, file downloaded na, nandun na po yan sa iyong gallery. Ganun lang po kasimple guys kung paano mag-download ng mga free effects. Okay? Ayan, sana po may natutunan kayo sa aking tutorial guys. Ayan, paki-like and follow na rin po sa aking page. Maraming salamat guys. God bless po. Bye-bye.